Bacon Flex. Ano ba ito? Bacon Flex may grano? Vitamin B. Hello guys! Andito kami sa Yippee ngayon. Medyo napagod. Napagod at nagutom kami after na eye check-up ni G. Nagdala kami ng city center and then may pinili kaming Xuxiao para sa kanyang 10K nga. 10th marathon this Sunday. Thank you. Katagal din kami sa parking pero wala naman kami talagang bumili. Yun, in-order ni G yung regalo niya sa akin sa anniversary namin na watch. Abangan nyo. Secret. Abangan niya, hindi naman siya masyadong Hindi ko siya kamahalan. Tama lang. ang aking unboxing. Sige. Ito yung binili namin sa Holland & Barrett. Vitamin D calcium and Dane's vitamins. Ito naman yung binili namin for Dane kasi magra-run siya 10K marathon this coming Sunday. So binila namin siya ng good socks. Ito hopefully. Ito kasi yung ano niya. Blister, durable and comfort. Moisture control, super breathable, made with recycled nylon. So, ayan. Kaya binila namin siya niyan. And then, ito ring Sky Flash 500 ml handled running flask. So, ito siya. Tamang-tama. Parang nakaganan siya pag gagamitin niya. Yan.